Hello, hello! Heartfelt willkommen and my YouTube channel. Hello, hello guys! Kamusta po kayo? Ayan, so happy Thursday! So, Thursday ngayon guys. At anyway guys, ang oras na is mag-aalauna na. Yes, mag-aalauna na at meron ako dito guys na sa harapan ko na kanin, tsaka yung tira nating shrimpy, tapos kape, so saging. 'Di ba? Ang dami kong pagkain ngayon. At sa harapan ko rin yung aking hindi pala akin yan. Sa asawa ko palang laptop yan. Laptop ng asawa ko dahil ako ay may pinag-aaralan dyan. Tingnan nyo. Di ba may ginawa akong, ribbon. Pag hindi ko naman kasi inano lahat. So, tingnan nyo naman ang buhok ko, oh. Mga tag ito nagkakap. So, welcome to our Vlogmas Day 21. Thank you so much guys sa lahat ng nanood ng aking Vlogmas. Thank you sa walang sawang panonood from the beginning until the end. Thank you, thank you. Ayan, so, anyway guys, lunch ko na to. At may kasamang kape. Ang lamig ngayon guys, umuulan sa labas at may kasamang snow. Ganun yung ano niya, atake ngayon. Charot. Kaya anyway, kanina lumabas kasi kami kanina nang wala man lang kaming kape-kape. As in, alam niyo yun, sobra kaming nagmadali ng aking Disawa Bells. Kasi tinanghali kami ng gising na may pupuntahan kasi kaming may tagot. May termin kasi kaming pupuntahan. Yung ganun. May meeting kaming pupuntahan. Tapos sabi ko sa kanya, di ba nag-alarm ka naman? Sabi niya, hindi gumana yung alarm. Sabi niya ganun. Kasi ako unang nagising. Tapos pagtingin ko alas 8, 8:12 na. Tapos, ang meeting kasi namin guys is alas 9. So, ayaw na ayaw pa man din ng asawa ko ng ganun na yung yung tipong, tawag ito, yung tipong malilate sa meeting. Ayaw niya ng ganun, ayaw nila ng ganun na So, kailangan at least 15 minutes early or more, parang ganun, para mas okay yung ikaw yung naghihintay kasi ikaw yung antayin. Kasi pagka ikaw ang inantay, posibleng pa-cancel yun, parang ganun. So, gano'n ang nangyari. Pagkagising sabi niya, nang nagising na ako, tapos sabi niya, "Anong oras na?" Sabi ko, 8. What? Ganun na kaming dalawa. Tapos sabi ko, "Bakit? Akala ko pa nag-alarm ka. Akala ko naman kasi cancel." Kumbaga something like that. Hindi pala. So, nagmadali kaming dalawa, nagbihis, as in guys, ganun. Sobrang bilis talaga ng pangyayari. Ganun. Kasi malayo sa amin yung lugar na pupuntahan. Siguro mga 30 minutes o 35 minutes na drive sa ganon. So, thankfully, dahil sa pagmadali namin, alam mo, nag-toothbrush na lang talaga ako at naghilamos. Ganun lang yung ginawa ko, toothbrush, hilamos, tapos bihis, ganon. Tapos, pag-uwi namin kanina, tsaka lang kami nag-shower, ganon. Basta, ay nako, grabe talaga ang namin ngayong, ang aga-aga. Grabe talaga. Ayun, so, thankfully, ay hindi kami na late. Ayan, so, yes. At yun, ay, yung asawa ko pumasok na sa kanyang trabaho dahil may work siya ngayon din kasi talagang siningit lang yung mga dahil sa trabaho niya. Yan, so ako naman ay isa nito sa bahay at ang lamig-lamig ngayon guys, grabe. Kape krema. So yun. Hindi kailangan kasi ako dito sa may sinasagutan kasi ako dito sa online, kaya yun. So, yun. So, yes, kain tayo guys! Ang aking lunch, hanggang gabi ko na to. Charot. Kasi umayang gabi ang gusto ng asawa kong kainin is tawag ito? Yung yung sausage tsaka ng pommes. Guys, to guys, yung sabaw, yung tawag ito. Pero lang yan siya. Margarine. Ayan, so kain tayo guys. Ito yung aking hipon. At pumunta pala kami kanina, after pala ng meeting namin, pumunta kami ng HEAT. Bumili kami ng paunti-unti nang para sa amin gagamitin sa aming sa Pasko. Yun. Walang alayo ko sa lamesa. Wait. Ang taas ang.
Napansin niyo pala napansin niyo ba yung suot kong damit? Sinuot ko lang naman kasi ito kagahapon. Kumbaga kung ano yung meeting ko, kung ano yung sa seminar ko, ito lang din siya. So, para hindi sayang, sinuot ko na lang din kasi iba naman ang pupuntahan ko. Hindi naman nila malalaman na suot ko to kahapon. Pero suot ko sa, sa vlog, di ba? Saglit lang naman sinuot, kaya okay lang. Saka grabe talaga ang pagmamadali namin kanina. Grabe talaga. May kasamang stress. Hindi mawala ang stress pag nagmamadali. Grabe. So, yun. Kaya lang ako guys, habang ako dito may nasinasagutan. Sarap ng ulam ko, di ba? May saging. Hi guys, update. Anyway, nakapaghilamos na ako, nakapag-brush na ako kasi nga ay alis na tayo, may pupuntahan na naman ng seminar. So for today's ganap ay ako ay nag-ano lang. Ito ang lagayan ko ng mga alik-alik ko dito. Anyway, naglalagay lang ako ng konting something sa mukha pagka maalas kasi nasanay na akong lalagay. So ito pala ginagamit ko guys, BB cream ng Garnier. Ano na to all in one daw. All in one. So yes. Ito lang nilagay ko guys sa mukha ko. Ano na guys, 5:15. 5:15 na. Ang aking seminar is alas 6:30, di ba? Ayan lang. Oops, saan ito pala? Tinilagyan ako dito eh. So, kikilay tayo. Simpleng ano lang guys. Simpleng kaartihan. Charot. Nasanay kasi akong naglalagay na ng mga ganito. Kaya, pero pagka syempre nagmamadali, hindi ko na priority ito. Pero may time na pagka may time, maglalagay talaga ako. Sinusundan ko lang yung ano ng kilay ko guys. Anyway, yung kilay ko is wala namang korte yan. Sinusundan ko lang siya. Ano yan? Walang, hindi ko pa ngayon nababawasan. Hindi yan na nabawasan. Kahit na, alam mo, hindi ito naman importante yung mga ganyan sa kanila. Alam nyo nga, minsan nga yung yung tawag dito yung nag-ano sa amin parang akala mo maglalaba yung, sorry. O, totoo, hindi sila yung mga tao din naman na, ito pala guys is, ng Maybelline, Super Amazonian Superstay. Pero kasi paubos na siya, so konting nga lang yan. Tapos kilalagyan ko siya nitong bago ko nabili na, hindi ko alam kung ano ito basta yan yung bago ko nabili. Ano daw ito, non-transfer. Charot. Konti lang ito. Kasi, hindi talaga ako nang walang nakalagay sa ano ko guys. Para talaga akong parang ang putla ako pag wala akong lipstick, ganun. Ito yung nakapalipunas. Ayan, tapos, tsaka ako maglalagay ng natin. Anyway, hindi ko nagustuhan yung binili ko na blush. So, bumili ulit ako ng bagong blush. Ito naman ay Essence. Hindi ko nagustuhan yung niya kasi masyado siyang mag-glitters. Ayaw ko na mag-glitters. Ito walang glitters. Hindi ko napansin na mag-glitters siya. So, ito guys, nilalagay ko rin sa aking mata. Using my hands. Tapos, diba? Ang ganda lang ng nito guys. Ng shade dito, sa akin. Para sa akin sa akin bagay. Diba namula? Ano to guys? 30 Cool Berry. Ayan, ganyan lang siya. Tapos na, charot.
Tapos, my favorite na Johnson's Baby Powder. Ito lang yung powder ko guys. Konti lang. Ayan lang, wala akong ibang nilalagay na powder. Dito lang ako hiyang. Pagka nag-powder ako ng mga nasa hindi talaga. Parang ang kati-kati ng mukha ko. Buti nga naghiyang ako dito eh. Naghiyang. Kapag lang. Ayan, sige sanay. Guys, pagkatingnan mo dito sa salamin, talagang akala mo charot. Ayan o. Ayusin ko lang yung aking buhok. Very simple and gano'n lang pala ako guys, nag-half bath lang ako. Kasi bukas ako magliligo ng buhok. Magbabasa ng buhok. Ganun pala ako nilalagay guys. So, hair vitalizer sa buhok. Pang rin to, pang anti-dandruff or something like that. Head and shoulders. Tapos, yun ko lang siya. Sukla-suklay. Para Ganun. Tapos, ito na. Yan lang. Tapos, igagandun ko lang yan guys. So, yeah. Yung natin, yung kung ano yung madalas kong look. Charot. Madalas na ng buhok ko. Ganun lang, walang pagbabago. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, so, ganun lang ako guys. Meron akong sa loob, tapos ito. Tapos anyway, hindi naman ako nagmamadali ngayon. Maglalakad lang ako guys. Gusto ko maglakad. Hindi ngayon malamig, pero maulan. Ganyan, maulan, pero hindi malamig. Ganyan. So, mukhabango lang pala ako guys. Gusto ko to. Mura lang siya, pero alam mo yun, the amoy is very good. Dito puntahan ng naka-blue t-shirt ako sa loob. Hindi ako okay na yan kasi nga. Okay, let's go. So, hi guys! So, ito na yung look ko. Kita niyo ba? Kunting pink-pink lang yan. And so, let's go na. Nag-boots. Dahil maulan ngayon guys, ayan. Hindi nyo ito na makita dito sa salamin. Ito Kasi nga, nag-boots ako. Nandito yung karton na pinaglagyan namin. Kaya yung pinamili namin sa HIT. Hindi kami nakapagdala ng bag. So, kumuha kami ng karton. Nag-hachi-hachi kasi ako kaya baka may tong. Wala naman. Pero nyo yung buhok ko. Hindi lipar-lipar na. Okay, let's go. Guys, update ko ang puti ng mukha ko dito sa Mr. Ayan. Sa ilaw. Anyway guys, di ba sabi ko sa inyo, maglalakad lang ako. Aba, ang lakas ng ulan, tapos ang lamig-lamig guys. 5 grad pala ngayon. So, yes, and hindi ko na-expect. Parang nabanggit ko pala kanina na umuulan, tapos may counting snow. Grabe talaga guys, sobrang lamig, nginig talaga ako. So, naghantay ako ng dito pala ako sa harap ng CNA. Naghantay na lang ako ng bus para sumakay na lang at may mga nag-aabang dito. Tapos parang hindi kasi kakayanin ng payong ko. Ayan tinabuhay na inaano na hangin yung payong ko. Anyways, dito muna ako saglit lang. Papasok lang ako dito sa loob ng CNA habang hiniintay-intay ko yung time kasi medyo maaga pa ako. Ayan. So, grabe guys. Hi guys. Grabe ang lamig-lamig ng mukha ko. Wala nang usok. Sis ko Lord, nakakatawa. Anyway guys, kakauwi ko lang ng bahay at ang butong na ko.
Parang ano pa eh. Uwi ko lang ng bahay galing doon sa ating seminar. Wait a minute. I'll put you there, guys. So that you can see me. Charot. Anyway, pagpupunta kanina ako ay nagbas kasi nga ang lakas ang ulan. Tapos alam mo yun guys, may mga maliliit na snow, alam mo yun. At sobrang lamig. Tapos pag uwi ko, pagkatapos ko doon, is wala nang ulan. So, I'm thinking masasakay ulit ako ng bus, but pagparating na ako sa station is yung mga bus sakto nag-aalisan na. So, naka red light pa patabi doon. So, wala na akong choice. At tinili ko na lang maglakad. So, ayan. Nandito na ako guys. Nakauwi na. Safe and sound. Ayan. Thank you, Lord. Yeah. Ngayon naman guys is, gagawin ko ngayon is mag-prepare na ako ng dinner. Ng dinner namin. Kasi di ba nakaano to kayo ng buhok ko? Tinanggal ko kasi nga nagbibigay ako ng bonnet kasi nga ang lamig. Basa-basa pero to payong ko. Ano ko yan. Yan. Charot. So, yeah. Ano ko lang ulit ang buhok ko. Kasi mga 1 hour, nandito na rin yung asawa ko. So, magluluto lang ako ng dinner namin. Which is, madali lang naman. Kahit na mamaya ako palutuin. Kasi nga, saglit lang yun. Parang 15 minutes lang luto na yun. So, ayun. Maya-maya na lang. So, yun. Hi guys. Nag-ano pala ako. Nagsaing ako guys. Tapos, kakain ako ng marshmallow. May marshmallow ako dito guys. So, kakain na ako ng konti lang. Yan, habang nag-aantay ako ng aking niluluto. At, yes. Kasi alas 10 ang dating ng asawa ko, guys. Ano pa lang, guys? Magna-9 pa lang. So, may 1 hour pa. Pero, pwede naman ako kumain na, kaso lang, gusto ko antayin siya. Marshmallow. Ako lang kumakain ito. Binili ko to nung una kasi ibigay namin kay sa bata namin. Kaso lang, hindi niya bet. Ako kumakain. Sayang naman. Sana ko ito nabili sa Take Max. Ano yun? Pa-November. Pa-November? Oo, pa-ano ng bata ba? 3 lang. Limit the sweet. Kaya din na yung mga lulutuin ko, guys. Antayin ko na lang mga mag 9:30. Sarap. Hi guys! So, ayun na pala guys, init ko na yung munggo ko. Ayan yung aking soup. Tapos, nandito na rin yung sausage. Nandiyan yung spinach yun guys. Oh. Tapos, yung patatas na may mga something. Charot. Ayan, tapos ito yung sauce ko guys. Oh, hot chili. Ito naman sa asawa ko yung sa barbecue. Ganyan. So, yes. Maya-maya nandito na siya. Waiting. So, hi guys. Kaya mo usok-usok pa yung kanin ko guys bagong luto. Diba? Tapos ito yung munggo ko. Oh. Ayan. So, kain tayo. Munggo. Sa asawa ko spinach. May spinach nitong akin. O munggo tsaka spinach. Saan ka pa? Gulay on gulay. Diba? Kain tayo. Ang gulo naman ng ko. Pesto. Ayan. Wala akong tinidor. Wait. Forever young. So, thank you so much for the food. Thank you, Lord, for the food. Amen. Let's eat. Good appetit. Sarap.
Ay, ang dami kong ketchup. Ang plato chili sauce. Oh, sarap. Anyway, may natira pa ako doon na ano na, ang tawag ito? Na munggo. Isang ano lang din, isang kainan pa yon. So, ayun. Sarap. Sarap. What is it, G? I'm going to put, what is this? Why is like this? My husband got a present. Put inside the present, mga